Hey guys, good morning. I'm CJ and welcome back to my channel. So today we are here at somewhere unahan sa Orhelio. Saan nga pangalan? Saan nga lugar dito? Sa Alcantara Street. Hindi ko mo focus eh. I have problems with focus lagi ang dito daw saon. So na ako dito sa clinic ni Doc Xavier. Limpyo ko sa ko ang ngipon. Kaya hugaw-hugaw na akong ngipon. Kaya murag 1 year na ako kapin nga wala nagpa-atog dentist to kahit nga patanggal ko sa ko ang braces. First time na ako nga magpa-clinic ang Doc Xavier. Actually, first time na ako magpa-client. Magpa-churva sa ko ang ngipon ni Doc Xavier. So, haha, Doc Xavier. Let me walk you through the process of the new normal with dental clinics here in Cebu City with Doc Xavier. I got some deliveries. Share peace and love. So the dentist is still out. Doki, asan ka na? Pero yeah, no walk-ins, no appointment, no mask, no entry. Yan na yung contact numbers nila eh. So actually, nagpa-appoint ko sa yahang Facebook page. I can put the description. I can put the link. I can put the link to the description. Sa Doc Xavier nung naglaro kayo. I can put the link to the description box to his Facebook page, and you can message them for inquiries and reservations. Si Doc Xavier ay. Si Doc Xavier na. Didi ay. Joke dito, scam ito mo. Di mo wala ka na ni Doki sa una. Pero mabuk ang buhok ko ina si Doc Xavier. Doki, nasaan ka na? Nasunod pa man sa appointment with him. Sige, pagbigyan. Joke. Pero ay, mas mayo naging actually akong dentist tauna gid guys kay kanang wala siya, that was pre-pandemic, so pre-COVID, so kuan to siya yang pamaagi kay kuan kanang first come first serve niya. Wala siya kanang appointments ba, wala actually sa una na siya appointments, pero later on nawala yung appointments kay sa kataghan ng walk-ins niya kanang murag man reklamo ng mga walk-ins sa moto yung gingon ni Doc sa una. So moto yung gitanggal lang yung mga appointments. Yan nahimo sa walk-ins. Unya, and then kibaw ba mo nga ako ang dentist sa una kay sa Minglanilla, nga taga Cebu City ko. Unya, so first come first serve man siya. So dapat ko magikan mangadlaw gikan sa amua para lang gyud makauna. Yung mag-open yung clinic kay 9 AM, pero sa hagay mabdag 10 AM siya mag-open ng clinic. So dapat as early as 7 AM na ako sa Minglanilla. So mata ko na alas 5 or alas 6 para lang yun magpa-adjust ako ang ngipon. So mo to nga I decided to stop after 2 years kay murag pagka second year sa ko ang orthodontics akong braces life kay kapoy naman kuha ng sayo kay mo mata unya kuhan nadugay kay maghulat unya kinana sumoto nga akong before ko nalarga og US 2019 kaya ako siya gipatanggal kay supposedly mobile na akong laing dentist ka diri sa Cebu City, pero murag a year has passed wala ako nakakita og dentist. Actually nangita ko dentist natin mga recommendations from my friends. Actually, kailan naman sa Doc Xavier. So, sige, nagingon ako dahil Doc Xavier sa una nga kanang pila imong orthodontics. So, niya, karoon ko sa kaari dari sa clinic yun. Sige siya yung nga sa clinic para ko. Sa clinic para ka na tanaw na to. So, karoon, tanaw na to. Pero wala ko yung plano mong pa-braces. Probably next year na lang. Kaya kung pa-braces ko karoon, sa una lang mga pakals, karong Christmas o New Year, diba? Sayang kayo. Di ko ma-enjoy sa mga lechon o kanang kaon o kanang gahi nga pagkaon, di ba? Alam ka ng gahi. Yan ang mga gahi nga pagkaon, like mga lechon, ganang pan sa lechon, mga crispy kaju. Di-chat na si Dokim, pwede na lang kumusod. Asa mo kumusod? Lakman! Asa mo kumwagi? Dara de. Pool. Dara. Morning.
I got some deliveries! Eh, masih ko vlog din ka. Hi. Vlog. Ganihan ako sa vlog this gawas. Actually, yeah, I've noticed. Yeah, first 2 lines lang. Ano yung naman ko record niyo mo? No? It will be online application app. Tinuod ako nga name? Bilhin mo din yung lang lang. Hindi ko kayo manda lang sa there or share na. Nag-ingon ko yung Doki, mga vlog ko din rin. Parang sa mga ito. Materialize ko. My God. Muna tayo yung process kit. Yeah. Tama, dito ko mag-view. Okay? Bata. Yeah, don't remove your mask first. Let's wait for the sound na ano. Let's clear na ang air. After this thing. That's it. Wow. Amazing guys. Diri na mo guys. Gargle na. We're good na. Asa ba yun? Gargle sa. So dito na siya water solution. Nagana water ko Nana siya ko ano, murag. Para limpyo ka. So before, dili ka ito mandatory na mabutang og betadine or like yung mouthwash before in the gargle. Pero karon mandatory na. Mandatory na yun siya. Okay, to make it sure if ever na virus mo mawala na siya. Hindi ko matakdan. Anyway, I'll incline you complete PA kay si Doki. So, siyempre, of course, para maprotektahan siya. Anyway, I'll do an oral exam first. The first time na naman ang tip ay nasa record mo. To be honest, okay, ito na lang. Right, more light lang. Okay. Light lang? Di ba nag-update before? Oh, pag 2019, tanggal. From there, di kayo, basta rin pag dentist. So, mo to. Mga next year na siguro ng plan. Tayo sa karon nga, next 2 weeks kay Pasko mo New Year. Agree. When was the last time nagpa-cleaning ka? 2019. Okay, sorry, that's good. Okay. Ideally, actually cleaning is ideally every 6 months to make it sure that you can monitor your teeth kung na may gagmay ng mga progress. Kung na-caries, usually 6 months mo na siya noticeable. Pero once a year, pwede rin yun na siya. Pwede rin once a year. Depende sa inyong progress. Kasi uban na ka lang, dapat every 3 months magpalimpyo kung hugok sila. Grabe. Or may mga habits like smoking, uban pa. Pero ang habits na, kaya may uban, we suggest every 3 months. Wala kang kayo, siguro ang bot. Yeah, but anyway, so far, okay na mo. Of course, na ay gagmay ng mga 12 kilos. That's normal naman. Lain naman sa gwala. So far, in other words, sakto lang ang pagkahugaw sa mga. Sige na, acceptable lang ba? Acceptable. That's good. Yeah. Okay. Gusto ko kasi yung YouTube lagi na sila maano. Kapag sila may Pag-giveaway na toothbrush guys. Ni Doki Savior. Ano tayo barangay na rin, Dok? Ha? Sambag Uno. Sambag Uno? Yeah. Sa Google Maps wala akong barangay. Di ba? Limpyo na pangipon. Pasensya na guys, ito pwede ka pang sa kong mask. Yes, of course. Ito lang. Siya na, kalip yung manhangin pala niya. Alright, thank you, Doki. Subscribe to my channel ni Ayon. Channel Kaya please to subscribe in my YouTube channel is The Dentist is Out. The Dentist is Out, one word. Yeah, and other social media accounts is at Dookisave, DOOKIEXAVE. And let us continue to stay safe, stay healthy, and just keep smiling. I'm gonna put the link in the description below. So, better check it out. Yep. That's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and bye. Do you think of February? So in love it was scary. We were just two hearts beating fast in a backyard of cheap tin. We bought at the Walmart or visit the kitchen. We forgot how to live. At the end of July, you were mad, I was crying at the edge of goodbye. Ooh, when it's late at night,
Ooh, when I cross your line. What do you think of when you think of me? When you look back on us, what do you see? Is it the good times? Is it the bad times? Is it somewhere in between? What do you think of when you think of me?